Ang mga patay. May pakain talaga. Namumula na kayo dyan. Tsaka bumibis. Abay. Tapos sa tinuto ni Tita Telly, talaga naubos natin yung asin nila kasi nga wala Hindi ko daw ito na Tita Telly yun. Alis. Sila yung pinakamadama na dati. Siyempre, yung pinaka-miss ko yung Mardi Gras kasi yun yung oras na mas marami tayong nasasayaw bagay kasi nagpa-practice tayo ng sayaw. Yes, Tignan natin yung bawat isa. Si Kuya Bando, yung kalandian ni Mama. Ba't please? Sana sinulat mo pag bigkasan nila natawa yan. Basta mamimiss ko lahat kayo yung kasama ko palagi kasi kada weekend, lagi ko lang inaantay yung oras na makakapagkwera ko kasi makakasama ko na naman kayo, sasaya na naman ako. Pero pag nandun ako sa Cagayan, syempre hindi ko na uli mararanasan din kasi ang layo ko na nga sa inyo. Hindi na kayo, nakikita yung